guys, good morning, good morning. Kaya naka-ready na ako mag-bike. Kaya lang as you can see, nag-hailstorm. Balas naman. Pakita ko sa inyo. Ayun o. Umuulan ng yelo. Ayun o. Umuulan ng yelo. Ba tayo? Kita nyo ba? Ang malas naman. Umuulan ng yelo. Nag-hailstorm. Ito malaki to. Ayan o. Mula ng yelo. Ready na ang kamote. Ayan o. Kamote riders. Anak ng teteng. Naka-ready na yung bike natin. Nabuta pa tayo ng ulan. So ayan na. Ayan, medyo tumila ng ulan. Ang malas, ang malas. Ay! Ayan o. Yes! Nakakupal din. Ayan, nakita nyo yung ano, yung ulap. Ay! Kulimlim. Tapos charan, umulan, 'di ba? Sabi ko nga kanina, umulan ng yelo. Ay, isang malas naman. Every weekend na nga lang kami nagbabay, kumulan pa. Yan, merong mga umalis kanina, mga bandang alas 5, ngayon alas 6 na eh. Ayan, alas 6 na. Nagsisimula na yung tag-init kasi ano na ngayon eh. Halos kakalagitnaan na ng February. Kaya lang, ito pa yung pahabol na ulan eh. Mula ng hailstorm. Yung bike natin oh. Pakita ko. So yan ang bag natin. Yan, wala na yung ano ko, yung holder ng Pimipal, nasira na. Yan. Yan, may dala akong tubig. Tapos ito, yung kapapalit natin ng ano, ng hub. Doon yung isa. Kasi favorite natin ng kulay yung green eh. Yan, puro green. Some color are green. Yan. Yeah. Tapos yung hub natin sa likod. Yan. Bayan, pero ikot lang tayo saglit. Ayan, tumila na naman siya. Ayan, nakita nyo naman yung dinampot kong mga hailstorm. Ikot lang tayo saglit para ma-warm up natin yung tuhod natin. Ayan, wala na siyang ulan, ambon-ambon na lang. Ayan ba, ipupuntahan namin, medyo malayo yun eh. Kaya lang pag ganyan ang kalsada, 'di ba, delikado yan eh. Iba naman yung safety rito. Dito pag na-aksidente ka sa kalsada, dito. Usog-usod pa naman dito yung tinatawag na hit and run. Damn! Kaya maraming namamatay na mga expat nadadali sa hit and run, di ba?
Ayaw nilang aminin yan, pero yun ang totoo. Kaya kami mga nagbabike, mayroong magagandang pupuntahan, kaya lang siyempre isipin mo rin yung safety, yung safety mo sa kalsada. Kaya hindi ganun kadali, although mayroon pa tayong pandemic, di ba? Ayan, so ikot lang tayo saglit, and then siguro ito lang yung may papakita kong video natin. Ayan, epic na lang natin yan mamaya, okay? So ikot tayo saglit. Taran. So yun guys, tumila na yung ulan. Ayan kasi yung patak ng tubig sa bubong. Ayan, pakita ko lang yung tinatawag na kalsada dito. Ayan, as you can see, basa ang kalsada. Ayan. Takbong ano lang tayo. Ayan, as you can see, basa ang kalsada. Dito lang tayo, hindi na tayo lalayo. Okay? Ayan, nakita ko sa inyo, wala pong drainage dito. Okay, wala siyang drainage. Ayan, mga sasakyan. Ayan o. So you can see, sa gilid walang drainage. Sa gitna ng kalsada tumatawid yung tubig. Ayan, diba? Wala po silang drainage dito. Ayan o, sa gilid walang drainage. Sa gitna yung tubig dumadaan. Ayan, kung saan na lang siya ma-stuck, kaya na lang siya matuyo, diba? Ayan, ganito po dito. Kaya hindi na muna tayo lalayo. Okay, nandito lang tayo. Boy! Oo nga eh, nabutan ng ulan. Tayo. Makita ko yung kalsada. Hindi na tayo lalayo. Meron yan tubig. Punta ako sa yung may pinakamababang area. Ayan. Ito, pupunta tayo sa main road. Ito na yung pinaka main road. Ayan, as you can see. Ayan, yan yung kalsada nila, main road. Baha eh. Baha ng konting kalsada. Lalo na dun, oh.
Ayan o. Kasi kung saan yung may pinakamababa, doon nag-stop yung tubig. Ayan o. Diba? Ito lang tayo. Okay?